What's up mga kabay? Welcome back sa among YouTube channel nga ni Tibulanos. So karon mga kabay, sige gawa na rin Paul. Ngayon mo nga vlog. Dalo ko ba kabay clean. Sa sound. Kadlaw. Muwan umabi di muwan eh. Kakanta-kanta mi are. Ga-celebrate miss kuan 261 subscriber. Salamat ninyo. So mga tawa kabay, kita-kita ng mga kanta na mo. So what's up mga kabay? Sunod ani kanta kang Kabay Gina. Kantahan mo ni Kabay Clean para ninyo mga kabay. Kaon man. Basta sunod na yung kanta kang Kabay Clean at nangilang ninyo mga kabay. She's gone, la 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 la. Oh, she's gone. I find it so hard to go on. Uno. I lose that girl love. Come back into my arms. I'm so alone. I'm begging you down on my knees. Oh, forgive me.
para sa Nicky Bulagas. Tapos ko na isa. Lobi. Grabe ka. Hindi totoo yan. Ito, may try crack. Alright,